Sophie ay mayroon niyang kwentong nakakubli at ngayon naman ay let's unfold another layer of our identity. Ang mga salitang Pilipinong unti-unti namang nababaon sa limot, sama-sama nating buhayin dito lang yan sa Share Mo To. The Forgotten Filipino Words, o mga salitang naiwan pero dapat maalala. Bawat bansa may sariling salita, pero tayo, may mga salita tayong unti-unti nawawala. Sa kakagamit ng slang, shortcut at foreign terms, unti-unti din nalilimutan ang mga salitang sarili natin. Atin itong tuklasin. Salimbay, isang pangalan, mahinhing paggalaw ng hangin o pakpak. Tulad ng mariposa sa hating gabi, dumadampi, hindi nadidinig, pero dama. Pumaspas, isang pandiwa. Bigla ang paggalaw, matindi at mabilis. Gaya ng bugso ng ulan sa panahong galit ang langit. Salitang may lakas pero di masyadong ginagamit. Marahuyo, isang pang-uri. Nabighani yung hindi mo inaasahan pero biglang nawala ang buong sistema. Pagsaglit, isang pang-abay. Sa maikling sandali lang, dumaan, kumaway, naalala, pagkatapos, nawala. Bagkus, isang pangatnig. Pagsalungat, hindi siya nagalit, bagkus siya'y ngumiti. Eleganteng gamitin, pero bihira ng marinig. Mga salitang sariling atin, pero hindi na natin madalas gamitin. Sayang, pero hindi pa huli ang lahat. Kahit isang salita lang kada araw, kaya natin silang buhayin muli. Dahil ang wika ay pagkakakilanlan, at kung makakalimutin man tayo, sana hindi sa kung sino tayo bilang Pilipino. Ay, totoo yan. Ang dami ng mga salitang Pilipino na nawawala na o naibabaon na sa limot. Kasi, oo, ang mga, ngayon, yung mga slang na, paano ba? Yung ibang slang, ano ba? Yung arat, omsin, yung mga ganong words po ito ni Miss Bea. arat, may mga iba pang words na ngayon parang hindi ko nga alam yung ibang meaning ng mga words ngayon kasi yun nga bigla-bigla na lang nagsusulputan. Sino-shorten pa nila. Oo, meron yung mga iba na anong tawag dito, yung SML, SKL, yung mga ganon, yung oo, pagtatanong, ano yun? Share ko lang. Ganun pala, share mo lang. Mga ganong bagay. Pero dapat po, hindi natin maiiwasan na may mga salitang nag-e-evolve or pero sana wag nating kakalimutan kung saan pa rin nagsimula kasi ang daming mga words ngayon na ang tawag dito, ang lalalim ng meaning tapos ang ganda, katulad na lamang ng lumbay. Ang lumbay is parang mas deeper term for lungkot, no? Oo, di ba? Nalulumbay ako. Hindi pa muna ako makapasok, ako'y nalulumbay. Pwede ba yun? Bisaya ka naman yun. Tagalog man yun. Ay, Tagalog man yun. Meron din yung mga iba na, kumbaga, parang napagpapalit natin yung mga meaning or yung paggamit natin. Like, for example, yung sa hubo at hubad. Kasi 'di ba magkaiba kasi meron nga yung sinasabi nila na hubot-hubad, pero kapag hubo kasi sa taas lang ang walang damit. Pag hubad naman sa baba. Baba lang. Hubot-hubad. Yeah. Natutunan ko 'yan sa aking pinsan na teacher. Shout out sa iyo. Ay, ang saya. Ganun pala. Akala ko pag hubot-hubad, lahat 'yon wala na. Pag hubot-hubad, yun na yung wala. Talaga. Pero yung hubot-hubad, yung hubo at hubad lang. Magkaiba pa rin. Yes. Now I know. Oo. Ngayon nalinawan ka na ngayon. Alam mo na. Alam ko na. Ayan. Mula sa